Magandang umaga sa inyo. Ang topic natin ngayon ay Introduction to Criminology and Psychology of Crimes Pointers in CLE. Ito pa rin ang inyong lecturer na si Noli Z. Incad. Ang unang tanong ay, the revised penal code is the primary source of our criminal law. Tama naman. So, ang revised penal code is the primary source of criminal law. Pero hindi yun ang tanong. Ang tanong ay, ito ay mas kilala sa. Ang Philippine Constitution, iba naman ito. Dahil lahat ng batas ay dapat sumunod kay Philippine Constitution. Kung hindi sumusunod ang batas kay Philippine Constitution, madedeclare ito na unconstitutional. Ano ang city ordinances? Ang city ordinances ay ito yung mga batas na ginawa ng bawat city or municipal para sa kanilang nasasakupan. Sample nito, yung sa curfew, nagiinom sa labas, bawal. Yan. Ang felony naman, ito naman yung tawag sa krimen na pinarurusahan ng ating revised penal code. So, ano ang sagot natin dyan? It is an act number 3815. Next, it is the study of the facial feature and their relation to human behavior. Ang tinatanong dito, ito yung pag-aaral ng muka ng isang tao na dahil lang sa mukha ng tao, malalaman na natin ang kanyang behavior. Isa-isayin natin. Pag somatotyping, tumutukoy naman ito sa pangangatawan ng tao. Maaring payat, maaring mga macho, maaring mga matataba. Kung ikaw ay napapabilang sa matataba, ang sinasabi ng somatotyping, maaring ikaw daw ay tinatawag na picnic at ang common na krimen na kinukomit mo ay estapa. Kung ikaw naman ay napapabilang sa tinatawag nating asthenic o payat, ang common na nakukomit mong crime ay mga petty crimes tulad ng pickpocket. Basta tatandaan natin, pag asthenic, mga payat. Ano naman ang athletic? Ang athletic naman, sila naman yung mga macho. Okay, mga physically fit. Ang common na kinukomit na crime nito ay mga violence. Pag criminal psychology, ito naman ang pag-aaral ng human behavior in relation to criminality. Ano naman ang criminology? Ang pag-aaral ng mga krimen, mga biktima, mga gumawa ng krimen, at mga maaaring solusyon o i-prevent ang krimen. Criminology yun. So, ang sagot po natin dyan ay physiognomy. Next, it is the process by which individual, is yung mga tao daw, na nababawasan ang kanilang paggawa ng krimen. Kung ang edad nila ay tumataas. Isa-isayin natin. Ang classical theory, ito ay nakatutok sa krimeng ginawa mo. Free will. Nakatutok sa krimeng ginawa mo o free will. Ang differential association theory naman, nakapokus ito na ang criminal behavior daw ay natututunan through communication, sa pakikipag-ugnayan, ay pag-usap. Pag positivist theory, ito naman ang teorya na nakatutok sa tao mismo. At bakit ang tao ay gumawa ng krimen? Maaring dahil epekto sa kanyang biological or physical feature, sa kanyang psychological or sociological. Ito din nakaka-apek sa tao, kaya daw nakapag-commit ng crime. So nakapokus siya sa tao. Bakit nag-commit ang crime ang tao? Ang sagot natin dyan ay aging out phenomenon. Okay? So, in short, ang ibig sabihin ng aging out phenomenon,
Habang umiedad ang tao, nababawasan ang kanyang paggawa ng krimen. Habang umiedad. Sample nito, kung 18 years old ka, snatcher ka, siguro pag edad mo ng 80 years old, hindi ka na snatcher. Nababawasan na. Kung 18 years old ka, nang snatch ka mga 30 times, pero siguro pag sumanda ka 80 times, isang beses ka na siguro magnakaw, baka mahuli ka pa. Kasi mabagal ka nang tumakbo. So ang sagot natin dyan ay aging out phenomenon. Next, the crime or a crime punishable by penal laws. Ano daw yung mga krimen na pinarusa ng ating penal laws? Pag infraction, ang nagpaparusa dyan ay mga city ordinances. Pag offense, para naman yan sa mga special laws. So ang sagot natin dyan, felony. Okay, felony. Eh, hindi naman pwedeng crime. Na crime na tinatanong, crime pa. Diba? So, hindi po pwede yun. Redundant yun. So, ang sagot natin dyan, felony. Next, number 5. There are two forms of crimes committed either by dolo or culpa. Anong ibig sabihin ng dolo? Anong ibig sabihin ng dolo? Isa-isa na naman natin. Pag logomasi, tanggalin daw ang batas para walang krimen. Sabi ng logomasi, tanggalin ang batas para walang krimen. Pag ebidensya, ito ang mga pamamaraan para patunayan ang krimen ay nangyari. Pag fault naman, ito yung maaring ano ba yung inano ng fault? Ito yung kulpa. Diba? Ito yung mga katangahan. In short, katangahan, kapabayaan, kawalang kakayahan. Yan. So, sagot natin dyan, deceit. Number 6, the Philippine Criminology Profession Act of 2018. Say-say natin, ang RA 6506 ay ito yung ipinawalang bisa o tinanggal, nirepealed, inabolish ng RA 11131. So, ang sagot natin dyan ay RA 11131. Ito na yung bagong batas para sa Philippine Criminology Profession Act of 2018. Ano naman yung tinatawag nating Republic Act 10912? Ito yung Continuing Professional Development Act of 2016. Na bago ka mag-renew, kailangan mong umaten ng CPD. Dahil para masigurado na bilang isang professional criminologist ay may ipagpapatuloy ang kakompetensi ng isang professional criminologist. Ano naman ang RA 11235? Ito yung Motorcycle Crime Prevention Act or minsan tinatawag natin doble plaka. Di ba? Ang gara, may plaka ka na sa harapan, may plaka pa sa likod. Malalaki pa. Swabe yun. Next, RA 6506 nirepealed ng RA 11131. Tama yun. Or the Professional Regulatory Board for Criminologists shall compose of sino ang bumubuo ng Professional Regulatory Board for Criminologists. Ang sabi dyan, ang bumubuo dyan ay isang chairman at apat na miyembro. Ang chairman at apat na miyembro ay may 3 taong panunungkulan. Number 8, crime punishable by death. Penalty is what kind of according to gravity? Yung may mga hatol na death penalty base sa gravity o bigat, alin dyan? Ang light offense, mga kaso na may penalty na aresto menor at pababa. Aresto menor, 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 menor. Pag less grave offense, mga prison correctional at hanggang aresto mayor. So, tanggalin na natin ang capital punishment kasi according to gravity ang tinatanong. So, ang sagot natin dyan, grave offense. From prison mayor, pataas. So, ang sagot natin ay grave offense. Number 9, ang kauna-unang babae na lethal injection sa Pilipinas. Si Ada Margaret Duke, siya ang mother of criminals. Si Leo Echegaray, kauna-unang lalaki na lethal injection dahil sa panggagahasa. Si Marshall Perez Ama, siya naman ang in-execute o hinatulan ng electrocution or pagkaka
ilagay sa electric chair? So ang sagot natin dyan, female kasi, Josepina Esparraz. Number 10. Noong panahon o sinaunang panahon, ang naging basehan daw ng rules and regulation noon. Isa-isay natin. Pero ang tinatanong, yung sinaunang panahon, ano naging basehan ng kanilang dapat sundin? Pag-anomy, ito yung pagkasira or the breaking down of social norms. The social breaking down of norms. Tanggal na yan. Pag norms, ito yung katanggap-tanggap na kaugalian na inilatag ng society. The socially accepted standard of the society. Ang code, example nito yung mga Hammurabi. Pag law, ito na yung mga batas na isinabatas ng Kongreso. No? So, ang sagot natin dyan ay custom. Kung ikaw ay bago dito sa page na to, ikaw ay mag-like at i-share and i-follow ang aming page. At para sa mga maraming video, para sa pagtulong sa iyong nalalapit na criminology license examination, manood ka sa aming YouTube channel, Acclimentoring by Chaps Black. Kompleto na ang mga video dyan para sa iyan. At kung gusto mo nang bumili ng libro, nandyan ang aming Mastering Criminology Terms, 750 pesos lang yan. At kung gusto niyo bumili, pwede kayo mag-message sa aming page na Acclimentoring by Chaps sa Facebook page or mag-text sa aming number na 0926-056-8167. Kung gusto mo naman ikaw ay interesado sa aming online group study and tutorial, maaari ka rin mag-message sa aming Facebook page o sa number. Ang aming online group study and tutorial ay 100 pesos per 4 hours. So maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli nating pagkikita.